guys, hindi tayo mababasa kapag malakas yung ulan dito kahit nagbagyo guys. O tingnan nyo naman guys. Oo. Hanggang doon sa market yan kung saan mo gusto, sa mall ba o merong ganyan lahat yan dyan. So syempre hindi tayo mababasa guys, no? Tingnan nyo naman kahit malakas yung ulan dito.